So good day everyone. This is the tutorial video for our topic normal distribution. So pag sinabi nating normal distribution, usually ginagamit siya sa research. Sobrang helpful niya para makapag-conclude tayo kung i-accept ba natin or i-reject natin ang ating hypothesis. So for quantitative research po ito, wherein magagamit nyo siya kapag kayo'y grade 12 na sa subject na PR2 and research project. And magagamit nyo rin especially sa college kapag may thesis na po kayo. Yan. So pag sinabi nating normal distribution, continuous probability distribution for a random variable x. So pag sinabing continuous, ito nag-extend to pa left and ito nag-extend to pa right. And then, ang tawag dun sa graph ng normal distribution is normal curve. So, pag tinanong ko kayo, ano po yung tawag sa graph ng normal distribution? Ang tawag po sa kanya ay normal curve. Tinatawag rin po ang normal distribution na normal probability distribution. Okay? So, meron tayong 6 properties ng normal distribution. Unang-una na dyan, pag tinanong kayo kung ano pong shape ng normal distribution, ang tawag po sa kanya ay bell shape. So, ano pong shape? Bell shape. Number 2 property, the curve is symmetrical about the mean. Or kahit tandaan nyo na lang, first property, bell shape. Second property, symmetrical. Pag sinabi po nating symmetrical, kapag hinati po natin yung ating distribution, tatandaan po natin na yung pinaka-middle part ng ating distribution ay tinatawag na mean. So pag hinati po natin siya, kailangan po equal po siya dito. Yan, equal siya dyan. Kung anong shape nung nasa kanan, siya ring shape nung nasa kaliwa. Kung anong size nung nasa kanan, siya ring size nung nasa kaliwa. At kung ano yung area nung nasa kanan, siya ring area nung nasa kaliwa. Kumbaga parang pagka kumain kayo ng kapatid nyo ng tinapay, so kailangan pag hinati nyo siya, symmetrical, pantay na pantay, walang labis, walang kulang. Yan. So tatandaan rin natin na ang kabuuang area ng isang normal distribution or ng isang distribution is equal to 1 or 100%. So kapag hinati natin siya into 2, yung kabila 50%. Yung kabila naman ay 50%, a total of 100%. Number 3 property, yung mean, median, and mode are equal. Aside from that, saan makikita yung mean, median, and mode? So, makikita natin siya sa center ng graph. So, third property, mean equals mode equals median. Saan makikita? Sa center. So, ito po yung example ng ating normal distribution. So, ito po, 0, 1, 2, 3, negative 1, negative 2, negative 3. So, sabi, nasa center daw natin makikita yung mean, median, and mode. So, nasan ba yung center natin? So, ito. Ibig sabihin, yung 0, siya yung value ng mean, median, and the mode. Okay? Next one, so fourth property, so the width of the curve is determined by the standard deviation. So yung width or yung haba, yung lapad ng ating curve is determined by the standard deviation. Dito po sa ating curve, so ang mean po niya, yung pinaka-peak niya, ang gitna is 0. Tapos kung mapapansin nyo, nag-skip counting siya ng 2, 4, 6, 8. So ang difference niya ay 2. So 2, 2, 2, 2. Ibig sabihin, ang standard deviation nitong graph na ito or ng curve na ito is SD is equal to 2. Kapag naging 0, 5, 10, 15, 20, 25, ibig sabihin the standard deviation is equal to 5. Pag naman naging 10, 20, 30, 40, 50, ang standard deviation is equal to 10. Tapos, meron din tayong tinatawag na standard normal curve. Yan. Pag sinabing standard, tatandaan po, standard normal curve, ang mean niya po ay equal sa 0. Mean equals 0 and the standard deviation is equal to 1. Ang tawag po doon, standard normal curve.
example po tayo. So, example, in a given distribution with the mean equals to 95. So, yung mean daw, ang value niya 95. Now, ang value ng standard deviation is 3. So, the width of the curve will be 3 numbers away from each other, which is determined from the given standard deviation. Okay, ito po example po ng ating normal curve. So, sabi, ang mean daw ay 95. So, sabi rin natin, yung mean, ito yung pinakagitnang part ng ating distribution. So, itong value nitong nasa gitnang line is 95. Tapos, ang standard deviation niya kasi is 3. So, kailangan 3 standard deviation or 3 numbers away from each other. So, kapag papunta ka sa kanan, so pag papunta ka rito, plus 3 lang. So, we have 95, 98, 101, 104. Pag pakaliwa ka naman, minus 3 lang. So, 95 minus 3, we have 92, 89, saka 86. So, ganun po siya. Kapag naman halimbawa, 95 ang mean, pero ang standard deviation niya is 5, etong value na 98 magiging 100 kasi plus 5 na siya. 105, 110, yung kabila naman 90, 85, 80. So, yun lang po yung explanation kung paano natin gagamitin yung standard deviation. So, next property, the curve extends indefinitely, approaching the x-axis but never touching it. Thus, the curve is asymptotic to the line. Yan. So, kita nyo po, may tail po yung ating curve or yung ating graph. Yan. So, ibig sabihin, sabi, it extends indefinitely. So, pwede natin siyang ihilahin papunta sa kanan, papunta sa kaliwa, pero ang dapat natin tatandaan, never siya didikit. It never touches the x-axis, which is ito pong horizontal line natin. Yan. Kailangan po, pag mag-drawing kayo, hindi po didikit yung ating x-axis doon sa ating curve. So, ang tawag po doon ay asymptote. Yun po yung mga lines na pinagtagpo, pero hindi sila itinadhana. Kasi kumbaga, ayan o, kita mo, lumalapit lang sila to each other, but they never meet, they never touches, and they never intersect. And last property po, so the area of the region under the curve is 1. So, nabanggit ko naman na kanina. So, yan, kapag yan, kita nyo naman yung graph natin, shaded. So, ang area na nirender niyan is equal to 1 or in percent is 100%. So, kapag halimbawa, hinati natin siya sa gitna, assume na lang natin na pagkakahati ko nasa gitna po. Ayan, so magiging 50% to. Tapos yung kabila, 50% din. Kasi a total of 100%. Pag hinati natin siya into 4, magiging 25, 25, 25, 25. So kung hanggang dito, mula dito, hanggang doon sa pakaliwa, 75% po siya. The rest, 25%. So yun po yung mga properties ng ating normal distribution. Ngayon, meron dalawang factors na nakakaapekto doon sa ating graph. First is the mean. The second one is the standard deviation. So, yung mean natin, it determines the location of the center. So, kung ano yung mean natin, siya yung magiging center ng ating tawag doon, normal curve. Tapos, it determine kumbaga, pag nagbago yung value ng mean natin, mag-shift lang yung graph natin sa right or sa left. Kasi, ito po, ito yung Cartesian plane natin. So, yan. So, yan. Ito 0, 0, diba? So, kapag ka po standard normal curve, ang gitna niya or ang mean niya ay 0. Pero hindi po kasi palaging 0 ang kanyang mean. Ang tawag po, pag 0 yung mean and 1 standard deviation, standard, normal curve. Paano po kaya kapag halimbawa naging negative 3 yung ating mean? So, negative 3. So, since negative 3 na siya, saan na mapupunta yung ating graph? Sa right ba siya or sa left? So, kung makikita niyo naman, mapupunta siya sa left side. Yan.
umipod lang. Kumbaga, walang nagbago, umipod lang. Papunta sa kaliwa. Pag naging positive naman, halimbawa, positive 5, yung kanyang mean. So, mapupunta yung pinaka-peak or pinaka-gitna ng graph natin sa 5. Yan. Yan. Pumunta naman siya sa kanan. So, ganun lang po. Pag mean, alamin lang natin kung nag-shift ba yung graph natin to the left or to the right. Next naman tayo, standard deviation. So, pag sinabing standard deviation, sinabi ko na rin naman sa inyo na ito yung magsasabi kung malapit ba yung data natin doon sa mean or malayo. So, pag mas maliit na standard deviation, mas malapit sa mean. Pag mas malaking standard deviation, mas malayo sa mean. Particularly, the height width of the curve. So, kanina, yung mean, ang naapektuhan niya kung mapupunta sa right or sa left. Ito bilugan ko mean, determine kung right or left. Now, yung standard deviation, ide-determine niya yung height saka yung width ng curve natin. Pag large standard deviation, tatandaan natin, yung distribution natin spread out. Kasi di ba kung mas malaking standard deviation, halimbawa 0 yung mean nyo, tapos standard deviation is 10. So, sobrang laki nung gap. So, 10, 20, 30, 40 agad. So, papalayo agad yung graph natin. Unlike kung halimbawa, ang ating standard deviation is 0.5. So, kung mapapansin nyo, malapit lang siya dun sa mean natin kasi ang mean natin is 0. So, ito po yung example na magiging graph natin kapag large at small yung standard deviation natin. So, kapag large yung value ng standard deviation, yung normal curve natin magiging short saka wide. So, mababa siya, pandak siya, tapos, kumbaga pabuka siya. Palayo. Yan, malaki yung sakop niya. Kasi kung halimbawa, ito yung mean natin, ang mga points niya, nandito na agad, nandyan na agad. Kasi spread out nga. Pagka naman small value of the standard deviation, yung graph natin magiging skinnier and taller. So, mas payat, pero mas mataas. Yan. Pagka large standard deviation, maliit, tapos parang mataba. Pagka naman small standard deviation, matangkad, tapos payat. Kasi, di ba, since ito yung mean niya, na halos nandito lang yung mga points niya. Dikit-dikit. Ibig sabihin, malapit sa mean. Okay? Yan, dito na tayo sa standard normal distribution. Ayan po, yung tawag sa normal distribution wherein ang mean niya ay 0 at ang standard deviation niya is 1. So, yun po yung tinatawag na standard. Yan. Gaya po niyan. So, 0, ito yung mean niya kasi siya yung pinaka-center. And then, standard deviation is 1 kasi 1 lang yung pagitan. So, 1, 2, 3, and then so on and so forth. Negative 1, negative 2, negative 3, and so on and so forth. So, tinatawag din pong itong nasa baba na C-scores. C-scores. Yan. Pag sinabi nating C-score, tinatawag rin siyang standard score. It is the number of standard deviations by which the value of raw score is above or below the mean value of what is being observed or measured. So, ito pong C-score na to, makakatulong po siya para malaman natin yung area na sakop ng isang C-score. Mamaya po, mas maiintindihan nyo siya. So, standard normal distribution. So, any value can be transformed into a C-score by using the formula C is equal to value minus mean over standard deviation, or ito po yung symbol niya. Kasi di ba hindi lang naman palagi na 0 yung mean. Katulad kanina, 95 yung mean na ginamit natin. So, para po maging standard siya, para maging 0, 1, 2, 3 lang din po yung points niya, gagamitin natin tong formula na to. But, we will discuss it later sa ating next discussion. Yan. Ito rin po, may tinatawag rin tayong empirical rule. So, every normal curve, regardless of its mean or standard deviation, conforms to the following empirical rule. Tatandaan niyo po yung empirical rule, also called as 68, 95, 99.7. So, yan. We have 3 conditions under
empirical rule. So kapag po one standard deviation away from the mean, halimbawa 0 po yung ating mean. So one standard deviation away, yung from positive 1 to negative 1, ang area po na sakop nun is 68.26%. Kapag naman po ang standard deviation or 2 standard deviation away, magiging 95.44% naman po. At kapag 3 standard deviation away, 99.74%, which is sobrang lapit na sa 100%. Ito po siya para mas makita niyo siya clearly. So, empirical rule, dun muna tayo sa 1 standard deviation away. So, ito yung mean. So, 1 standard deviation away to the left and to the right. So, negative 1 hanggang positive 1. So, itong area na to, shade natin. Yan. So, yung area na yan, ayan, 34.1% plus 34.1%, magiging 68.3% po. Pag ni-round off nyo, kasi may point something pa dyan. So, kapag ni-round off nyo po siya, 68.3%. Pero, kapag halimbawa, exam natin, recitation, tapos tinanong ko kayo kung ano yung area under the curve falls within 1 standard deviation away from the mean, kahit 68 lang po ang isagot nyo, 68%. Kapag naman po 2 standard deviation away from the mean, ibig sabihin, 2 steps away from the mean. So, we have 1, 2, so hanggang dito siya. And sa kabila naman, hanggang dito siya. So, shade lang natin. Yan. So, kung mapapansin nyo, ayan, 95.4%. So, kung iisipin nyo naman mabuti, di ba, 100% ang total nito. So, possible talaga, I mean, sobrang laki ng possibility na 95.4% siya. And that's one, kapag 3 standard deviation away, almost buo na nung ating curve or nung ating graph. So, from negative 3 to positive 3, ang value niya is 99.7%. So, kung mapapansin nyo, hindi siya eksaktong 100% kasi di ba nag-e-extend pa to hanggang doon. So, yung natitira na dito sa 99.7%, ibig sabihin yun yung area ng tails natin. Tail ng left, tail ng right. Yan. Dito naman tayo sa finding the areas under the standard normal curve. Yan. So first, we have to sketch the standard normal curve and shade the appropriate area under the curve. So una, mag-drawing muna tayo. Lagi tayo mag-drawing muna. Ayan. Basta, as much as possible, try nyo na maging symmetric siya. And huwag magta-touch yung tails niya dun sa x-axis. Yan. So, ito yung 0. Kunwari, 0 yung mean natin. Yan. Basta yan. Okay? Number 2, find the area by following the directions for each case shown. So, letter A, to find the area to the left of C. Yan. So, meron kasi tayong 3 conditions. Yung to the left, to the right, and in between 2 C scores. So, find the area that corresponds to C in the standard normal table. So, kapag to the left po, ang dapat nyo lang gawin, punta kayo sa standard normal table, and then hanapin nyo lang yung value nung C score. So, for this one, for our example number 1, let us find the value of the value to the left of 1.23. So, ganito po. I-drawing muna natin siya. So, 0, 1. So, assume natin na nandito yung 1.23. Yan, guhitan natin. Ayan, 1.23. Shade natin. To the left kasi. So, ang shade natin. Ngayon, ang aalamin natin, ano kaya yung area nitong 1.23, yung to the left niya. So, kung mapapansin nyo, dapat greater than 50% siya kasi ang area niya mas malaki dun sa kalahati ng curve natin. So, ganito po, punta po tayo sa standard normal table natin. Yan. Balik po tayo. So, para po, ganito po yung pagtingin po sa standard normal table, ha? So, we have 2 pages here. Yung first page, para dun sa mga negative C-scores. Ayan, negative. So, meron tayong vertical values saka horizontal values.
Okay, so next one naman, sa second page, na andito po yung ating positive values. Meron ulit vertical and tawag doon horizontal symbols. Erase ko muna yan para mas clear for everyone. So bago natin hanapin yung value ng 1.23, which is para dun sa ating first example po, pakita po muna natin, drawing muna tayo ng curve natin. Yan, curve. Tapos 0. Ito po hindi po dapat didikit na. Yan, 0. Tapos hanapin natin to the left of 0. What is the value of to the left of 0? So yan, shade natin. Diba, kahit hindi tayo tumingin sa table, alam natin na 50% ang sagot natin. Pero let's check if tama siya dito sa ating C table. So ito po yung 0.0. Kasi di ba yung 0, pag kinonvert natin siya into decimal, 0.000 and 00, ganyan. So 0.00, tapos ito pa. So ang value niya is 0.5000. Pag kinonvert natin, 50% din siya. Ayan po. Ngayon naman, example lang, hanapin lang natin yung value ng 1.12. So ganito po ha. Ayan, hanapin muna natin dito. So ito, meron na tayong 1.1. Kulang na lang tayo nung 2. So dito natin siya hanapin sa horizontal part dun sa taas. Yan. So 1.1 plus 0.02 is 1.12. Ngayon, ang gagawin nyo, i-connect nyo lang siya. Tapos kung saan yung tagpuan nila, yun po yung value ng kanyang area. So we have 0.86, 4. Yun yung 1.12. Now, balik na po tayo dun sa value ng 1.23 kasi yun po yung sa example natin. Erase ko lang. So, hanapin na natin yung 1.23. So, ito yung 1.2. Ito naman yung 0.03. So, 1.2 plus 0.03 is 1.23. Connect lang natin sila para makita natin yung area niya. So, we have, ayan. Tapos ito. So, ito yung tagpuan nila. So, the value of 1.23 is equal to 0.89065. Okay? Makikinote. Balik tayo dun sa ating PowerPoint. Ayan. So, the value of this area is 0.89065 or in percent, 89.065%. Yan. So, yan pala yung kabuang area nitong shaded part natin. Erase ko lang, tapos pakita ko lang sa inyo. Yan. Yan po siya, pag maganda yung presentation. Kung mapapansin nyo, yung Z natin is equal to 0.8907. Ni-round up ko lang po yung 0.89065, kaya naging 0.8907. So, tatandaan, pag to the left po, hanapin lang yung value sa C table or sa standard normal table, and then, kung ano yung value na yon, yun na yung sagot natin. Last one, so finding areas under the standard normal curve. Now, ngayon naman sa to the right naman tayo, kanina to the left. Ngayon, to the right. So, ang direction naman para makuha natin yung value ng to the right of the curve, use the standard normal table to find the area that corresponds to C, then subtract the area from 1. Ngayon, ang gagawin daw, kunin muna natin yung value ng C-score dun sa table. Then, subtract natin sa 1. So, please know that yung table po natin is para lang po sa areas to the left po ha. Yung to the right, wala po tayong value doon. Kaya po ang gagawin natin, isusubtract natin siya sa 1. Explain ko po kung bakit natin siya isusubtract sa 1 ha. So, ngayon po, ang hahanapin natin to the right, excuse me, to the right of 1.23. Okay? Now, drawing ulit natin siya. So, let's assume ito 0. Ito kunwari yung 1.23. So,
So to the right, kaya ang right side niya, ang ating tawag doon, i-shade. So ano po, ganito pong gagawin natin pag to the right. Isusubtract po natin siya sa 1. Bakit po? Kasi ang alam natin, di ba, etong side na to, etong left side, ayan, yan po yung kinuha natin kanina. Yan yung area. So para makuha natin yung right side niya, para makuha natin yung nasa right side niya, since equal siya sa 1, di ba yung kabuuan 100%. Kung alam mo yung kabila, subtract mo lang para makuha mo tong kabilang side. Okay? Yan. So kanina, alam naman na natin yung value ng 1.23. Let's use na lang yung 0.89007. Pero you can also use 0.89065. Tapos, subtract mo lang siya sa 1. So we have ito, 1 minus 89.8907 is equal to 0.1093. So ang area po nitong to the right of 1.23 is 10.93. Or 10%, 10.93%. So pag inad nyo po yung 89.7, itong area nung to the left nung ating curve, to the left of 1.23 plus to the right of 1.93 ay 1.23, equal po siya sa 100%. So tatandaan, pag to the left, tingin lang sa table. Pag to the right, tingin sa table, then isubtract nyo sa 1. Sa 1 nyo po isusubtract ka na sa una yung 1 para positive po yung sagot nyo kasi wala po tayong negative area. And last one po, yung between two C-scores. So, ang alamin naman natin yung area sa pagitan ng dalawang C-scores. Ang gagawin lang po natin, di ba may dalawang C-scores? Yung dalawang C-scores na yon, kunin nyo yung values niya doon sa standard normal table. Pag nakuha nyo na po yung values nilang dalawa, gawin nyo lang, isubtract nyo. Kunin nyo yung mas malaking value minus the smaller value. Tapos kung ano po yung makuha nyo sagot, yun na yung sagot. Okay? Yan. So for this example, let us have area between negative 0.75 and 1.23. Kanina, alam na natin, di ba, yung sa 1.23, which is 0.89065. Pero, ang hindi pa natin alam is yung para dito sa negative 0.75. Okay? Drawing ko lang din po muna siya. Yan. So, ito po yung 1.23. Let's assume na ito po yung 1.23. Tapos, ito yung 0.75. Negative 0.75. So, we have to be careful with the sign po kasi magkaiba po yung value ng negative C-score sa positive C-score. Tapos, ililinya ko lang siya. Ay. Ayan, dilinya ko lang. So, ang hinahanap natin between these two scores. Yan, between dyan. So, ito siya. Shade natin. Kasi di ba to the left siya. So, yung to the left of 1.23 hanggang dun sa dulo. Tapos, yung to the left ng 1 negative 0.75 is hanggang dito din sa dulo. So, pag pinag-subtract mo silang dalawa, ayan. So, pag pinag-subtract mo silang dalawa, ito na lang yung matitira, yung area na lang na to. Kaya po, yun po yung explanation kung bakit natin kukunin yung C-score ng bawat dalawa, ay ng bawat, tawag doon, bawat C-score, and then, saka natin sila isusubtract. Now, hanapin natin itong negative 0.75 doon sa ating C-table. Ayan, dito po tayo sa negative. So, pag negative, nasa first page po. Negative 0.75. So, negative 0.7. Ito. Hanapin natin yung sa 5. So, 0, 1, 2,
3, 4, 5. Confirm lang natin kung ito nga. Ayan, tama. So, connect lang natin. Nasa na yun? Ayan. So, titignan ko kung mako-connect natin, ha? Ayan, tama. So, ang value po ng negative 0.75 is positive 0.22663. So, balik po tayo doon sa ating table, ay sa ating PowerPoint. So, the value of this one is 0.22663. Now, pwede na po natin i-subtract itong dalawa. Uunahin po natin yung bigger value. Erase ko lang lahat. So, we have 0.89065 minus 0.22663 equals 0.89065 ayan, is equal to 0.664 ayan, 0.2. Ayan. So, kapag ni-round off nyo rin po, ito po yung kakalabasan natin. Kasi ni-round off po natin yung mga C-scores natin. Pero pwede pong wag. So, kung ano po yung makuha mo yung sagot, 66402 or 6641, pwede po siya. So, ulit po ha, paulit-ulit na tayo. So, to the left, tingin lang sa C-table. To the right, tingin sa C-table. Tapos, isubtract sa 1. So, mauna yung 1 minus kung anong value. Last one, between two C-scores, kunin muna yung value nila sa C-table and then saka nyo subtract. Una yung malaki kaysa sa maliit. Kasi area pinag-uusapan natin, kaya positive palagi yung sagot natin. Let's try kung masasagutan. So, find the area under the standard normal curve to the left of negative 2.33. So, i-graph muna natin siya. So, ito yung mean natin is 0. Tapos, yung 2.33 ito. Tapos, since to the left siya, kailangan natin i-shade yung left side nung negative 2.33. So, ano nga yung first step natin? So, yan. Since the direction is to the left, we just need to find the corresponding value of negative 2.33 in the standard normal table. Yan. So, kayo na lang po yung tumingin sa standard normal table ha. Ito po ay sagot na. So, yung value po ng negative 2.33 sa standard normal table is 0.0099. Check nga po muna natin para sure na nga. So, negative 2. Ano nga? Negative 2.33. So, negative 2.3. Tapos ito po yung 0.3. So, pag-gamit lang po natin sila. Yan. Ito na po yung sagot natin. Tama. 0.00990. Next one. Balik tayo. Ayan. Ngayon naman, dito tayo sa to the right. To the right of 0.94. Yan. So, since the direction is to the right, let's find 0.94 the standard normal table, then subtract its corresponding value to 1. So, hanapin to sa C-table. So, ang value niya sa C-table is 0.8264. Ngayon, tapos na natin siyang hanapin sa C-table, subtract lang natin siya sa 1. So, 1 minus 0.8264 is equal to 17.1736. Tapos, ito po yung graph niya ha. Ayan, 0.94. Since to the right, yung right side po niya yung isi-shade natin. Ayan, last example na po tayo. So, ito naman, area between negative 1.98 and positive 1.07. So, kapag po
Kapag po dalawa, yung C-scores, kapag between two C-scores, kunin po muna natin yung value ng 1.98, negative 1.98, at 1.07 sa C-table. So, iyan. So, yung 1.07, ang value niya, pag ni-round off po to ha, 0.8577. Kapag ka naman po yung isa, yung negative 1.98 magiging 0.0239. So be careful po ha. Pagka po negative sa negative table, titignan. Pag positive sa positive table, titignan. So since may values na tayo ng dalawang C-score, subtract lang natin sila sa isa't isa. Ang uunahin po natin yung mas malaki yung value, which is itong 0.8577 at yung 0.0239. Okay? So let's start. So 0.8577 minus 0.039 is equal to 0.8338. So compute nyo lang po yan sa inyong calculator. So the area is equal to 0.838. Yan. So review lang din po natin yung mga terms na ginamit natin ngayon or yung mga concepts na ginamit natin. So a random variable x whose distribution has the shape of the bell, ayan, shape of the bell of a normal curve is called, so ano daw yung tawag dun sa distribution ng shape ay bell, tapos ang graph niya ay tinatawag na normal curve. Ang tawag po dun ay normal distribution. Kapag naman po, ang tanong is the shape of the normal curve is blank with the total area of blank. So ano po ba yung shape ng ating normal curve? Di ba ang shape na is bell shape? And then ang total area niya is 1 or 100%. Next question. So the center of the normal curve is the blank with the value of blank if it is standardized. So tandaan natin ang center ng normal curve or ng normal distribution is yung mean. Tapos ang value niya kapag standardized, kapag standard normal distribution is 0. Next one, the width and the height of the normal curve distribution is determined by the, so width and height, standard deviation. Next one, the two important parameters that best describe the normal curve are the blank and the blank. So ano yung factors, dalawang factors na nakaka-apekto sa ating normal distribution or normal curve? So we have first the mean, wherein malalaman natin kung pupunta ba sa left or sa right yung yung ating graph. And then next one is the standard deviation, wherein malalaman natin kung yung haba at yung taas ng ating curve. Next one, the curve of the normal distribution extends indefinitely at the things but does not. So ayun, pag asymptote, ano ba siya? Diba nag-extend pero never sila na mag-meet, magta-touch, or mag-intersect. Next question, blank is the area under the curve falls within two standard deviations of the mean. So pag sinabi namang ganyan, di ba may empirical rule tayo, 68, 95, 99.7. So pwede pong sagot dyan, so 2. Alin ba yung pangalawang value doon? So yung 95. In specific case, we have 95.44%, pero I will accept kahit 95 lang. 95%. Next one, it is the area under the curve falls within 3 standard deviation from the mean. Ayan, kapag 3 standard deviation naman, edi 99.74% or just 99.7. And then last one, kapag 1 standard deviation away from the mean, syempre 68.26 or just 68%. Yan. Ito naman, it is the normal curve with the mean equals 0 and the standard deviation equals 1. So, anong tawag doon? Sa normal distribution, na ang mean niya is 0 and ang kanyang standard deviation is equal to 1. Tawag sa kanya ay standard normal distribution. So, dyan na po nagtatapos ang ating discussion for today's lesson, which is about the normal distribution. I hope you learned something from today's discussion. Ingat kayo and God bless. Bye-bye.